錯過叫心動。Bastard! Wow! You have awards! Congratulations, baby! Be good. Can continue. Ay, Kuya Bok, thank you po sa patamsak mo. Hi, T. Ay, Q. Q ba? Tagyan ko rin ang ano. Yan, thank you Kuya sa patamsak. Music lang tayo habang nagluluto. Flok, flok, kok. Flok. Ano ba? Thank you, Kuya.
Hello, Glue. Hindi ko mabigkas yung mga ano ni Kuya. Nabubulol ako. Don't forget to like and share and subscribe. Sunny. Basta't magagad ng remix, dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share and subscribe. This all and nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have.
kay Jocelyn. DJ Renel Fragale, remix. I'm going up this time, I feel there's no one to say. This all and nothing really go the way you're driving me crazy. I need some Hindi pa ako naka-PM sa'yo, sis. PM mo ako, sis, sa page ko. Sa ano, The Jenny Vlog. Nanalo ka ba? Saglit. Yung panalo mo? Oo, hindi pa nga. Sis, PM mo na ako ngayon. Yung 20 pesos. 20 pesos, diba? Okay, okay. Meron ka pa nga isa. Ikaw na lang hindi nakakuha 20. Tapos, 20k. Oy, okay lang yan. Ano ka ba, sis? Dagdag din yan, di ba, Gcash? Sa pangalawa, wala kang panalo. Okay? Okay na lahat. Yun na lang. Ikaw na lang pala hindi. Thank you, Jocelyn. Kaya mo ko sa page ko and then paki-like na rin ako, ha. Salamat. Pambiling pandesal. Oo, tama yan. Pambiling pandesal. Bakit ba? Ako wala akong swerte sa ganun. Sa mga rapon. Si Aiza, ang dami niyang napanalunan. Sa pangalawa. Thank you, Sisa. Thank you. PM mo na ako agad para maano na natin sa Gcash mo, ha? Thank you so much. Ingat tayo lagi habang nagluluto eh. Matagal na ako nakalike sa'yo. Nanalo kaya ako sa'yo dati. So, ako lang pala talaga yung makakalimutin, no? Thank you, thank you. Nagluluto ako eh. Dalhin ko kaya kayo sa kusina para may kausap ako doon, ha? Yan. Wala na tayong background doon. Kasi magluluto tayo. Hi! Anong pangalan nito? Dalhin ko kayo sa kusina. Kasi magluluto tayo ng fish at adobo. Yan. Magpapabubbles tayo. Para medyo Hi, ano ba? Munzter. Ano ba, hindi mabigkas? Yan, bigyan kita ng jacket mo. Thank you so much sa pagtamsak. Yan, nagluluto ko ng fish. Sunog na. Coffee tayo, coffee. Nakailan si Ate Renel, hindi ako makatamsok. Kasi, ako ay nakaway. Bangan niyo yung premiere ko yung nagpapawis kami sa park. Wala pala akong bisita, nagsasalita ako. Yan, yung pag-fancy house.
May pink. Ginagamit to pag nag-shower kasi wala akong hairband. Gusto ko siya. Kasi may ribbon dito. Diba? Kape. Asan? Walang tao, magpapalaro sana ako ng WH. Wala akong bisita. Ay, nakakaantok ang telefon. Magluluto tayo ng ribs. Ribs is real. Tapos ng 1 dish. Next dish na tayo. Nag-PM na ako, sis. Okay, okay. Pinayin mo na yung number mo agad-agad. Excuse me. Thank you. Sige. Mamaya na lang, ha? Tignan ko kasi nasa kwarto. Nandito ako sa kusina. Cooking time. Luto tayo ng ribs. With ketchup. Para Iano ko siya sa butter. Tapos lalagyan ko siya ng ketchup. Diba? O tayo ng butter. And ketchup. Yan. Yan ang ating dish for today. Magluluto na tayo. Nagluluto na rin ba kayo? Kasi mamaya nandito ng ating mga amo. Kaya kailangan natin magluto. Abangan niyo yung premiere ko yung papawis time with my friends. Yan. Nagpapawis kami sa park. Gumawa lang kami ng mga surprise. Ng mga move na hindi namin alam. Pero at least, pinagpawisan din naman kami. In fairness naman. Meron lang talagang isa na tinatamad doon. Abangan. Yan, nilagay ko na yung butter. Tapos, pag tunaw na yung butter, tsaka natin lalagay itong ribs. Kasi pag butter yung nilagay nyo, mas malasa siya. Tapos yung sauce ko, oyster sauce with sugar and cornstarch. Para
Tomato sauce pala, no? Hindi pala, no? Yung ketchup pala, lalagyan ko ng sugar. Saka constant. Para mag-kick yung ating sauce. Ito pala yung ginawa ko na nasabi ni Mama Rin. Yung nanay ng amo ko lalaki. Bagong dish. So, nagustuhan nila. So, uulitin natin ulit na dish. Pero hindi naman bago yun. Hulang-hulang dish ko lang yun. Alam niyo na. Hula-hula pag may time. Hula-hula, gisa-gisa, ganon. Yan, thank you so much sa 5 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. So what are you doing? You're watching, right? Come here. Come here and do the table. Kasi nanonood siya. Bigyan ko siya ng gawain. So you know how to put, right? Yes. If you correct to do this, you are so handsome boy. But if not, you are not handsome boy. Okay? Then, you know it's mommy and papa. Chopstick. Hold nicely. The letter broke. And tapos pag inaano niyo na to, yung ribs natin, kailangan balik na rin niyo siya para masipsip niya rin yung butter. Tapos, saka tayo gagawa ng sauce. Ketchup. Magsip pa yung ketchup. Lagyan natin ng sugar. Konting gisa lang yung ribs natin para mas, tawag dun? Yung ribs mas malambot. Salamat, Jocelyn. Salamat, Sushi C. May galanout po sa'yo. May premiere kayo, baba nyo. Para makatamsak aketch. Samahan nyo ako magloto. Habang nagluluto is nagla-live tayo kasi ito lang yung time na ako ay makapag-live. Kasi pag umaga, late na sila lumalabas. Tapos, late na magtatrabaho ako. Tapos magsusundo. Pero wala nang pasok ngayon. Last day lang na kayo. So, hindi tayo maagang gigising bukas. Dahil walang pasok.
Yan, gagawa tayo ng sauce. So, lagyan natin ng cornstarch. Sa mga nanalo, kung late ang ating Roxy sa pag-update sa inyong mga Gcash. Yan, ito na yung sauce natin. Hindi nyo kita. Lagyan muna natin ng konting tubig. Tapos, pagkatapos kumulo, hello, Emeline Recipe. Mega love shoutout sa'yo. Thank you so much sa patamsak mo dyan. May premiere ka, ito ba mo? Tamsak tayo. Tamsak tayo. Wow! Anong menu mo, host? Ang menu natin is ribs with butter and tomato sauce. Oh, di ba? Fry lang pag may time. Nagustuhan kasi nila yun. Hello, mag-love shoutout Isa Ferris Vlog. Yan. Na-receive mo na yung ano mo? Premio. Tapos, lalagyan ko siya ng sibuyas. Diba? Mag-comment nga kayo ng mga ibang dish. Kasi nakakasawa minsan yung mga niluluto. Kung pwede lang pa, no? Iluto natin sa kanila yung yung tawag doon. Yung dilis na lang, no? Wow, yummy, sabi ni Emeline. Ako sis, wala pa. Emeline, PM mo kasi sa page ko. Sorry late yung iba. Emeline, meron ka ba? Ako yung nanalo ng Opo, bibigay ko po. 20K. Okay, sisi. Okay lang yan. Ano ka ba? Bakit? Pambili ng pandesal. Adeline Ferris Vlogs here. Ano sabi mo nga, Isa? Pagluto mo sila, alamang natuyo. Ayaw nga ng amoy nila yon. Tira. Nagluto ako ng tinapa. Yung tinapa, talagang amoy na amoy sa bahay. Pagpasok ni mama, yung nanay ng amo ko lalaki. Ganun siya. Ano yun? Sabi niya ganun. Sabi ko, nagluto ako ng tinapa smelly daw. Smelly daw siya. Ayaw pa naman kasi ng isda ni mama. So, magluluto ako nun pag hapon. Tapos para pag gabi, hindi na smelly yung bahay. Makulit pa rin ako. Nagluluto pa rin ako bokot ko. Gusto kong kumain nun Ayun yun ang isda, pero gusto ni mama ng bagong alamang. Alam niyo ba yun? Umibili siya ng bagong alamang natin. Yung hindi liquid yung sausawan ng mangga. Yung binibili niya pa sa Pilipinas yun. Tapos gusto niya rin ng skyflakes, ganun. Tapos yung gawain natin, kakain muna tayo ng snack before we eat dinner, ganun. Kumakain din siya ng kung ano-ano. Palaro tayo, guys. WH 24 hours. Sinong may gusto? Hulaan nyo ang aking
sasabihin. Hula lang, o, di ba? Mapiplay ko na kayo. Ano? Ano ba? Gusto niyo ba? Hula-hula lang. Ikaw ang binibini na ninanais ko. May gusto akong kanta ngayon. Kanta nga ako sa... Ganda nung kantang yan. Matry ko nga kumanta. Pero di niyo ako makikita. Try ko lang. Saglit. Oh, bini-bini. Hello, alala sa inyo. The house, 6 million in the house. Yan. Hello, Isa. Sabi ni Emsley. Salamat sa pag-video niyo mga sisi. Pag-BG niyo. Anong ulam niyo naman? Anong dish mo for today, Isa? Masarap matulog lang ngayon kasi umuulan. Gusto kong magchampurado kanina kaso ako lang kakain. Hindi naman kakain sila amo. Tapos ayaw rin yung alaga ko. Hindi na ako nagluto. Nagbalagkit na lang ako pero hindi ko pa nakain. Kasi hapon na mabigat yun sa tiyan eh. Yan. Nagpaganda ako sa inyo. Sinigang! Wow! Sarap! Sinigang. Maasim-asim. Maasim-asim. Yan. Baka mag-end na ako mamaya kasi 6:30 na pala. Magsi 6:30 na pala. Baka maaga dumating si Maram. So 30 minutes lang yung live natin. Punta ko na kayo sa kwarto. Kasi hindi na tayo pwede dito sa kusina. Yan, nandito na kayo sa kwarto. Ang silbi talaga ng ano ko. Ako wala pa. Wala pa. Pag-isip ka na, nilaga rin. Gusto kong kumanta. Gusto kong itry yung kanta na yun.
Yan. Baka end ko na to, guys. Bye-bye na. Baka dumating na sila. Yan, salamat sa patamsak nyo. Bye! Mabutan pa tayo nito eh. Patay na.